Buksan ang isipan at ang iyong mata. Hindi rin lang ikaw ang nag-iisa. Huwag mong iisipin pagkakaiba. Ang buhay ng tao ay bigay ni Ama, kaya't magpasalamat. Kahit paano ay aming naunawaan, ang buhay ay mahalaga kaya dapat itong ingatan. Kaya kami nagpapasalamat sa liwanag ng gabay, pagkat kami ay nagising sa matagal na pagkakaingay. Mula ang aming diwa at handa na maglakbay, ang aming kamalayan, tangan ng pag-ibig kung taglay ng